Morning mga kabibi. Meron tayo ditong Hyundai Sonata model 2000. Sabi ng customer, hindi daw umi-start, nagre-redondo lang. Then check natin. Punta tayo sa hood. Yeah. Hindi daw nag-i-start. Hindi daw umi-start pero namamatay. Mga ilang segundo namamatay na. Check natin muna yung kung totoo yung sinasabi ng customer na hindi niya umi-start. Okay. Yeah. Kopya. Okay. Start natin. Try natin i-start. Oy. Ayun. Nagre-redondo lang siya. Nagre-redondo lang. Ngayon, kagaya nito, lumang model, hindi siguro makakatulong sa atin yung ating scanner, yung ating Maxisys OBD scanner. Kaya ang gagawin natin, mag-troubleshoot tayo. Okay? Tara, punta ulit tayo sa hood. Yan. Okay, yan. Usually yung mga tinitingnan ng mga mekaniko, electrician, kapag nagko-troubleshoot, pag wala silang ma-check sa scanner, ang unang titingnan, kuryente, gasolina, tapos hangin, tubig, baterya. Yan ang mga madalas na tinitingnan. Total, nagre-redondo siya, ibig sabihin okay yung battery niya. Okay? Then, i-check natin ngayon yung kuryente, kung may kuryente siya. Okay? Wait lang guys. Kunin ko na yung stud ko para makita natin ang maayos. Okay guys, check natin kung may spark. Malem, switch call. Ewa? Ayun, may spark siya. Ibig sabihin, meron siyang kuryente. Kaya ang i-check natin ay gasolina. Kung may gasolina siya. Okay? Okay mga habibi, ngayon na-check namin, meron siyang spark pero wala siyang gasolina. It means may problema sa fuel system. Check natin yung fuel pump niya. Ayun, number 1. Ito, kita niya, number 1. Dito siya, ito yung location. Means ito siya, pag may kuryente to, okay. Yun, may kuryente siya. Ibig sabihin, okay yung kuryente niya, pumuntang fuel pump. Tapos, check natin sa may injector para sigurado tayo. Yan, para isang tinginan lang. Number 4, meron din. Means okay yung kuryente niya. Ngayon, kailangan natin i-check yung papunta sa fuel pump, kasi hindi tayo pwede magsabi sa customer na sira kaagad yung fuel pump niya na hindi tayo nakasigurado. Kasi kadalasan na nangyayari dito dito sa lugar sa Saudi, madalas ang nasisira ay yung wiring. Yun nagsusupply mismo sa bomba. Kaya bago natin sabihin na sira yung fuel pump, dapat sigurado tayo. Check muna natin yung wiring sa likod sa may fuel pump kung may supply. Okay? Check na muna natin. Abdul Gader, Suya. Tinawag ko muna yung aking Sudani para tulungan ako, para siya magredondo at ako mag-check kung may supply. Okay. Okay. Ikat natin yung, balatan natin ng konti yung wire papunta sa tangke para malaman natin. Usually color ng supply is gray. Laging gray. Madalas gray para sa supply sa mga sasakyan. Malem, switch call. Ito, ayan, binalatan na natin. Check natin kung may supply.
Swisha call? Ayun. Okay. It means okay yung bomba niya. Wala lang siyang supply. Kaya gagawin natin, punta tayo sa driver's side. Hanapin natin yung kulay na kulay gray. Tingnan natin kung may supply. Okay? Tapos i-repair natin o kaya lagyan natin ng sarili niyang relay. Okay? Ayun, nahanap na natin ngayon yung wiring niya. Nandito siya sa ilalim yung connection ng fuel pump. Ngayon, lalagyan natin siya ng relay na 30 amperes. Lalagyan natin ng sariling wiring yung fuel pump. Okay? Isa. تمام. اوه غير عادي. ايه انا افكر اوتوماتيك. حلو. شوف انا ركب هذا. ايش؟ هذا دودة تحت. دودة؟ ايه ايوه. سمسم اللي هذا. انت كده ده ميكانيكي موجود. يمكن عمود توازن خربان. ممكن قال لي هو شوف عشان انت اكيد هذا موجود ده اثنين نفر. اثنين نفر فاضي الحين.
Sorry, may dumating na customer. Nagtatanong siya about sa ano ba to? Sa stabilizer. May tunog daw kasi yung sasakyan niya. Okay, back na ako dito sa ating ginagawa. Ito triggered. Ito triggered. Okay, naikabit na natin lahat. Bali testing muna natin kung aandar rin sa sasakyan. Ayun! Alhamdulillah, natasiyara siya ko. Okay guys. Yun lang. Nilagyan lang natin siya ng sarili niyang relay para sa bomba. Tapos nilagyan ng sariling wiring. Ayan, okay na siya, normal. Okay guys, tingnan nyo mabuti. Ayan guys, okay na yung sasakyan, normal na, umaandar na. Konting linis na, guwapo na naman siguro to. Ayan, umaandar na yung sasakyan. Yan yung, ganito yung pag-trouble ng no start issue ng sasakyan. Okay guys. Thank you for watching mga kahabibi. Kung may comment kayo or any suggestion, comment down below lang po. Saka pakisubscribe na rin po yung channel namin. Maraming salamat. Bye bye.